Mangingisda sa Santa Maria, Ilocos Sur na sinubukan ang bagong biling mga swimming gear na lunod. Tutukan sa ulat ni Ivy Hernando. Magsisilbi na lang alaala sa mag-anak ang mga bagong gamit ng mangingisdang si George Peralta, 41 anyos, na natagpo ang patay sa karagatang bahagi ng Lingsat, Santa Maria, Ilocos Sur. Maghahating gabi nang madiskubre ng isang mangingisda ang biktimang palutang-lutang, higit 100 metro ang layo mula sa Pampang. Yung flashlight niya na waterproof, umiilaw sa gitna. Nakita na lang ng mga mangingisda na pupunta mangingisda na may umiilaw. Nilapitan nila, tao naman na lumulutang. Dinala pa raw sa paggamutan ang biktima, ngunit wala ng buhay na halos lumobo na ang tiyan. Ayon sa kaanak, madalas na magpunta sa dagat para mangisda ang biktima. First time pa nga raw nitong gamitin ang bagong biling swim gear na kanyang pinag-ipunan at binili online. Kasi medyo mahangin daw kahapon doon sa baybayin, medyo napagitna na siya. Doon na lang natagpuan ng mga fisherman natin. Ti nasakit, sukat tibiyag na nga napukaw, duwala ang piraso nga sida, tinaala na. Gayunman, hirap daw itong lumangoy sa malalim na parte na posibleng sanhi ng kanyang pagkalunod. So nga mumi natalgad lata mo jarik namin nga nalaingmot nga aglangoy, muna taglangoy. Ta mana ay ayo siguro daday napalpalabas nga rabrabi nga mampan adu tinaalaala na nga nga sida. Ayon sa otoridad, aksidente ang nangyari at walang nakikitang foul play. So sa external body naman niya, wala naman kami nakitang mga any external injuries that may cause of any possible foul play. Kasama si Norman Raka, ako sa Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amyanan.